ilang araw na lamang manunumpa na bilang ika-17 Pangulo ng Pilipinas si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kinukumpleto pa ni Marcos ang kanyang gabinete. Nakikita naman siguro ninyo ang mga bagong pangalan inaanunsyo namin. Gaya ng sinasabi ko, di man ganun kabilis ang ating pagpili ay mahalaga na masusi at mahusay ang pagkilatis. Tiniyak ni Marcos na magiging simple ang kanyang inaugurasyon sa Huwebes, June 30. Ito ay magiging taimtim na seremonya. More or less, traditional pa rin ang gagawin. Hindi na kami lilihis pa sa nakagawian. Ang mahalaga ay kasama ko ang buong pamilya ko, kasama ko kayo na manunood. Isinara na ng MMDA ang ilang kalsada sa palibot ng inaugural site at ilang bahagi sa Maynila simula Sabado ng hating gabi. Mananatiling sarado ang Padre Burgos Avenue, Finance Road, Maria Orosa Street mula T.M. Kalaw hanggang P. Burgos at General Luna Street mula P. Burgos hanggang Muralla Street hanggang alas 11 ng gabi ng June 30. Sarado naman sa mismong araw ng inaugurasyon ang Ayala Boulevard at Victoria Street mula Taft Avenue hanggang Muralla Street. Simula Lunes, June 27 hanggang July 4, sarado sa publiko ang National Museum of Anthropology at National Museum of Natural History. Tiwala ang PNP na nailatag na ang lahat para sa seguridad sa inaugurasyon. Nagsagawa na rin sila ng simulation exercise nitong Sabado. Ayon sa PNP, pahihintulutan naman ang mga kilos protesta pero limitado ito sa Freedom Park. Ito naman ay anticipated kaya pinagplanuhan natin ito. But just the same, patuloy po tayong umaapila sa mga grupo na nagbabalak na pong mag-conduct ng protest action. Huwag na rin po sila magmarcha patungo sa area kung saan gaganapin itong inauguration para hindi na rin po magkaroon ng kaguluhan. Ayon sa PNP, para mabawasan ang pagdagsa dito ng mga tao sa mismong araw ng inaugurasyon, maglalagay sila ng mga LED sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila katulad na lang ng sa EDSA. Paalala sa mga dadalo, ipagbabawal ang backpack sa VIP area maliban kung ito ay transparent. Ipapatupad din ang 1 km no-fly zone sa lugar at posible ring gumamit ng signal jammers. Ana Cerezo, ABS-CBN News.